Hi guys! I'm James Padillo and welcome to my channel. And please subscribe to my YouTube channel, like and share, and click nyo na yung notification bell para updated kayo sa next video ko tulad nito. So, okay guys. Ngayon for today's vlog, samahan nyo ako, magmumukbang kami ng kabsa and mag-grocery na din. Random buhay-buhay ko lang at buhay ng mga OFW pag walang ginagawa sa accommodation at walang trabaho. So gagala-gala tayo, papakita natin kung mga normal do's na ginagawa namin, kung ano nga ba. And further we do, let's get started! Tara! 1 hour later. Hi guys! So ayan, pupunta na tayo sa una nating gagalaan ay sa extra. Magpapapalit ako ng screen protector ng cellphone dahil nasira na siya. May warranty. So anuhin natin, papapalitan natin. Titingnan natin kung papalitan na nila. Diyos ko, 1 month na akong nagpa-follow up. So, guys, tara na. Samahan niyo ako. Bye! Cause I don't want nobody change me now. Cause I like to be myself. If you're not agree, you can walk away. You can... Tinagal-tagal ng aming na-approve na siya. Papapalitan ng aking screen protector. Ayan, so dito kami. At sa awa ng Diyos, after 1 month, palitan na siya. So ayan na. Nakuha ko na namin ang bagong screen protector para sa aking phone. Kaso nga lang, hindi pa siya nakakabit. So ako na lang magkakabit mamaya. And ayun, parang ang bilis ko na talaga hingalin ngayon. Kakain naman kami kasi hindi pa ako ang huling kain ko pa is breakfast. alone inside a crowd. Cause I can't see you anywhere. Cause I don't wanna know, I swear I should go, no, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go. Cause you know I will stay around. So let me know. So ayun guys, malalaman natin kung gano'n ba kasarap ang kamsa na pinagmamalaki ng Saudi Arabia. Magmumukbang muna tayo dahil pagod na ako. Gutom na gutom, galing pa ako ng duty. Breakfast pa ako kumain. So maghapon talaga akong walang kinain. Dahil nag-intermediate fasting ako. Intermediate fasting. So background check lang tayo sa kabsa. Ang kabsa ay sikat na sikat dito sa Saudi Arabia. And medyo social yung kabsahang pinuntahan natin. Hindi to yung mga chip-chipan lang. Mahal yung kabsang in-order namin. Wala na ako makain. So kabsa pa rin kahit wala nang makain sa katapusan. And i-judge natin, magmumukbang tayo. I-judge natin siya at magtatanong-tanong tayo sa mga tao dito kung bakit sila nagtatrabaho dito. Charot! Ganon guys. So ayun lang, puro lang tayo kaanuhan. Sige na, mamaya na pag dumating na yung order namin. Medyo tagal-tagal kasi ng order namin. Okay na, game, go, push, bye! All alive. The devil's in the detail, lingered inside. Oh, a holy crime. But how can I hide you without an alibi? It's a lover's fight without an alibi. You took my innocence. I can't wait no longer. I'm playing with. So sala time na, yan, pinapatay na lang yung ilaw kasi magsasalan na. So siguro mamaya pa kami makakakain. Prayer time, mamaya pa kami makakakain. Magantay na naman talaga. Yun lang, antay-antay. Excited to go. So yun, dumating na yung aming order. Ito yung order namin dito, ang kabsa. So social na kabsa siya, parang binarbecue. May onion, tomato, at saka ng
sili. Pero hindi ako kumakain ng sili. So dito ko na lang. Ayan. So, tara na guys. Magmukbang na tayo. Ready? So yun guys, magmumukbang na tayo. Tirayin natin ng kung gano'ng kapakasarap ang kabsa ng Saudi Arabia. Mainit siya. So meron siyang raisins. Spell. Char. Ang sarap. Masarap siya. Chicken. Pero ano, padaig niyang daig niyang andok. Walang sauce. Sarap. Padillo. Pero alam mo, yung unang dating tayo dito sa Saudi, ito yung unang pinakain sa amin. Thank you. Thank you. Sauce, tomato sauce. Sure bang dito parang panis na yan. Sarap. Alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I don't wanna know what I should gonna walk, don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around. Yay! Tapos na kaming kumain. Ayan. Tapos na ang pagkain namin. So, mamamalingkin na kami. Mag-grocery tayo dito. Mag-grocery kami dito. Palengke talaga. So, tara na. But how can I hide you without an alibi? It's a lover's fight without an alibi. You took my innocence. I can't wait no longer. Ayan, nandito na kami at mag-grocery na kami kay... Ayan, mag-grocery muna kami. Para may kainin naman kami ngayong lockdown. Char! Lockdown. Ayan. Ayun o, magkano to? 11 real lang to o. Mix ayan mga 11 real lang. Ayan, tapos for pasta rito, pasta roon. Pasta rito, pasta roon. O pastang kinakain. Bastang kinakain. Okay. So, yun guys. At mamimil kami dahil wala na kami makain sa susunod na araw. Milk. Hindi na namin mahanap kung nasaan kami. Para saan? Okay. Sana all may corn pop, corn chen, dalawang chicken. So hi guys, dito na kami sa bahay. Nakabalik na kami ng pinamili namin. Yay! So mag-unboxing tayo na pinamili. Unboxing tayo ng pinamili kong kung ba ito? Baunan siya. Marami siyang mga So, ganyan yan. So, ayun yung pinamili namin. Ayan. Yung aking unang Charos! So, thank you for sponsor. Sponsored by Panda. Panda May. Hyper Panda. So ayun guys, doon na nagtatapos ang aking vlog for today. So thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel. Please share, like, and comment down below.
kung ano pa mga pwede kong gawin sa vlog ko. So please support my channel. I love you all. Bye, bye. Cause I don't want nobody change me now. Cause I like to be myself. If you're not agree, you can